Oh, nag-vitamins na ba yan? Hindi pa. Vitamins ka muna bago ka mag-Hopia birthday. Oh, yung birthday niya, Hopia, oh. Hopia birthday! Yan na yun. Ito na yun, ito na yun. Yeah. Ito na yun, ito. Okay na yan. Oh. Diba? Simpleng handaan. Simpleng handaan lang. Hopia birthday. Oh, Hopia birthday. Wow, dami. Oh, wag mo lang matatakin. Anak lang. Ikaw talaga, magaling ka eh. Oh. Alisin to. Ay, nakabaliktad pala yun. Oh. Alisin to. Alisin yan. Siya so. Happy na, birthday pa. Talaga Double cake. naman. Yes! Birthday ni Koke, ah. Birthday ni Koke. Baliktad pala tong happy birthday na isa. Birthday ko meron ah. Ay, wala tang kalimutan natin lagyan ng yan ah. Meron pa ako dyan. Yan na lang, isang na lang. Yan na lang. O, dyan. With magic beans yan. Magic beans. Siguro dapat dyan yung Nice. kasi may tatlong spot, di ba? Dyan dapat yung tatlong lollipop. Hindi, sige, dyan na lang yan. Ba, may melon si Cookie ah. Happy 20. Happy 20. 20 na. 2-0. Oh. Wow! Oh. Sindihan na yan. Sindi na, singgay. Oh, gusto mo sumindi na? Ikaw magsinde? Ikaw magsinde? Wala yung sindi yan. Ah. Wait lang. Wala pa. Wait lang. Oh, Kailan ba ba ito kagabi? kanina lang umaga yan. Pwede. Pwede pa yan. Hindi lang na pahangin. Kapag Ayan na. Si Happy na, birthday pa oh. Marunong ka mag-blow eyes? Oo, marunong na yan. Spaghetti, pero yun yung sosa. Mga sponsor, salamat sa mga sponsor, anak, no? Sponsor ng cake, sponsor ng manok. Huwag mo lang kunin. Wait lang. Oo. dapat may parang New Year, merong pampaswerte na... Oh, yan. May putas po. Oh, gugulungan niya yung cake. Gugulungan niya yung cake. Kunyari, may New Year na New Year. Saan yung wala tayong sindi? Pangasin. Sabi ko sa'yo eh. Sayang yun eh. Diba, may... Yan na. Ay, ito. Ang bayan, tagal-tagal. Tama ko, kantang-kanta na oh. Blow ka na ba? Oh. Wala tayong kanta. Wala na namang hindi na naman nagbigay ng si Tita Asun. Kandel. Ng kandila. Oo. Kandel. Hindi, isa lang. Isa lang? Oo, masisira yung cake eh. Ayan. Yan na lang yung malaki. Yan na lang. Ayun, dalang kandila, 2 years old. Oo. 2 years old. Oh, yan. Oh. Ay, napatakan pa. Ay, iba naman. Ubo. Pupunta kayo, hindi. Bakit daw eh? Hindi sila pupunta? Okay. Ha? Naku, ang daming alak. Umuulan ng alak. Kaya nga, Ba't di umuulan kayo ng pupunta alay. eh? Hindi pa naman kakainin siya. Ha, ganun ba? Sayang, nagpaulan si Kems ng alak eh. Ay, grabe. Si Austin, hindi pupunta? Ikaw, uy. Ang saya ng birthday boy, Hindi oh. pupunta eh. Ano sabi niya? Kahit magpaulan ng alak? Oh, Ay, si Uncle. hindi pwede uminom. Pwede yan? Ay, ba't di siya pwede uminom eh? Oh, kanta na natin. Kanta na. Okay. Kanta na. Wait lang, babay na. Kakanta na kami ng happy birthday. Oh. Okay. Banda mo, bigla niyang susunggaban yan. Oh, yan na. Ayan, happy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow mo na. Blow, blow. To- Blue,
Alam niya yung hipan eh. Blow. Blow, blow, blow. Hipa mo, hipa mo. Ipan mo. Ipan. Achoo! Hipa mo. Sige. Uy, uy. Ayun, yun, yun. Ipan. Oo. Galing! Yay! Ay, isa, ilapit mo na yan. Oh. Salamat sa mga sponsor. Ayun na, ayun na. Yay! Yay! Yes! Salamat sa mga sponsor. Nilapit yung cake. Oo. Okay na daw yun, basta makakain. Oh, kain na si Tito Omar, oh. Sayas, oh, kain na din, oh. Mangan. Mangan. Salamat sa mga nag-sponsor ng cake. Labas ko na yung regalo. Regalo na yung regalo ni Papa mo na dyan. Yung regalo. Sayas, oh. Ano mo, you know, Hey! Wave 125. Oh. Ay, hindi, ano yan, Walang battery, eh. Ano natin? Oo. Yeah. Oh, yes, pwede na, oh. Mar, naulga tayo, ano. Mag-helmet ka kapag sasakay ka dyan, ha? Oh. Mabalik ka sa checkpoint. Buksan na. Buksan na. Oh. Baka na nga. Sayas, oh. Yes! Ayan. Uy, may presyo pa. Tanggalin. Ay, may press. May price pa. Halatang napilitan sa pagbili. Sinikitan. Salamat sa mga nag-sponsor ng ng pa-birthday, ah. Lola. Oo. Salamat sa sa Lola, tita. Dala Peña, Bambalan family. O ano to, may mga susi pa ata. Yung mga tools niya pag pang-ayos ng gulong-gulong ganun. Oh. Yan. Yan, salamat Nandiyan ba? Ayun pala. Lola. Yes! Lola Olga sa cake. Di ba ganyan talaga yan? Yan talaga yan. Ay, ganyan ba? Oo, baliktad. Ito, ganyan, yan. Gaganggan mo para makapunta ka ng Kena Bro. Okay. Oh, yan na. Sakay na. Sakay na dito. Upo. Upo tayo. 1, 2, 3. Yan. Yun. Oh. Let's go. Woo! Pamo dito. Yan, sige. Sige. Yes. Yes. Mag-drive, oh. Taray, ang mag-drive. Boom. Oh, galing, oh. Galing pa na mag-drive, eh. Ah, Yes. salamat sa mga nag-sponsor. Daddy William, Mami Olga, saka si Tita Lola Opi. Mga sponsor din ni nanay, mga prutas. Nasaan na yun, mga prutas? Nandito. Ayan, yan. Sponsor. Nanay, thank you. Oh, nice, ah. Diyan ka na, kakain na kami, ha. Mag-enjoy ka na dyan. Ha? Sige, parang saan isang bulong-bulong na ba? Oh, para yung weight niya ba? Para titwist niya under, parang ganun. Oh, ang galing, ha. Panangan la sirin. Mana? Oh. Excited, oh. Excited ka na. Tila. Mga Uy, tila. nasinok